Ayan. So this time, may bay kami ako pa rin. Hindi basit nga lilua para na kay amin. Ayan naman ako dagiti mga gyo nga umanamong iting laklapayag yo, puso yo, kapanunutan. Alam niya totoo. Pakasitan nila. Ay, bibita. Anyo nga seryoso na po dagiti bagpagami I love you, I love you I love you to ang may madinak kaya't maraw. anak kamarot kay tiyong bukol. Ay. Anak kay tiyong bukol. Madim kaya't tiduplik eh. Kaya na jikin marteg siya. Ayan, Jericho, agsidsida ka ti tarong. Agsidsida ka. Agsidsida ka. Wow. Inya nga tarong ti sidsida. Renabi eh. Renabi ka nga agsidsida tarong. Samantalang kinakaparbangon ang amang... Kulay brown na tarong. Brown na tarong. Brown na tarong, inlan po, inlan po. Amunante, agsidsidamot. Agsidsidamot na di ba ka? Well, umunalag. Siyak ti kang kanamot ng isit nga tarong Arizona, brown. Siyak brown. Isit. Iturtak kami, so nga kulay brown ni Tsura na. Ay, wow. At yung utak ni Manang kabali. Sa bali nga brown, di kang kanagdansa. Dark brown. Ayan, sakmot ng isit na yung mot kanya. Apit na ng isip nga. Sa itunok pa yung mata. Naglaan. Sa kulang usa na. Pagayat ko na ita. Pagayat ko na. Nilagusan na nga tarong nag-iwas nga idumudaw. Salakaon. Ibagang kinyanay nakaramantin na idumudom nga tarong. Nakaramang kantin, dumudom nga tarong. Apay nga dumudom. Umunalaw. Rumorta subi-subay. Gurika. Manang kapyo naman yun ito nata. Apay nga bang kung ko na. Sub-sub. Sub-sub nga. Idumudaw. Kasjay niya nga nga kasjay sa bali mo. Kasjay. Wow. Itiklay mo. Itiklay mo at ano mo dyan ang isaan. Ay. Wow. Ayan. Madamag kayo man dito. Apong awanan di boyfriend ko tatay. Sino agit at tayo? Ito boyfriend ko tatay. Napedamot ka ridlo. Na. Ridlo. Apuray ka man. Tagmasak lang batte. Apay yan. Ada pulis, bahala kayo tayo. Ada ridlo nga nakita mo. Lurid mo. Wala tagsumang ka na eh. Ondan. Pismas kayo na ako. Social yung face mask na. Ulit. Keep social distancing. While yung mga matatanda, mga senior citizens sa harap nagsistation sa Tolan. Naglaing na talaga. Pinamula na ang B ko, sa letra ng B. Sa letra ng B, namumura na isang kabang bigas. Naglaing nga talaga, nagatutalin na dati nga bako. Adan sa mapuli, adag pa isa. Adag. Ay, dadya yun. Nakita ko. Ambulance. Siptik mata. Baka ni Boltak ka sa kanibaw. Gamin ano kami matanhapong nga mapulpulisan. Ay, ano kayo nariri? Ang kami mga kitingin kulkulong no, at nadadya red blow, ang sardang kami. Apay ni kulong na kayo, amin kita ipag niya ng tayungan. Awa na, lalo na may kapay, nagdakil tabag kayo mo, ano na. Ang tayong mo, umanay di kulungan na. So nga, bawalan nyo apo. Video. Makita na doon tulong naggalas mata yung baklay, dilit mong tuwalata. Nagwapo ni Jericho, napintas ni Jericho, nung nadipindi sa katabay ko na damot. Anak mo nga napintas si Jericho, naima sa... Naima sa... Nailambong da ako. Kano, ingka na burnet. Na! Charot na. Sige, salat na karoon. Sige, salat. Gimana? Salaam na, napintas ako. Maestro, tugkalan na kami. Amoray ka, Jericho. Nakalam data nga style mo. Buy-buya ka siguro ganyan ka na na niya. Wow! Kasi ulit ang magkaraw. Padasa mo. Ay, minsa. Kasi diba? Sa balay, pati mo ubo mo, puti kung kunam. Kuti-kuti tayo ta. Kasi ang patalikod ka garod nga nga, itwak-twak mo. Nakita. Nagkut-kutay. Tanabyan kita. Ata. Magalipo. Katernat kan sapay mo. Para katernat tayo ta. Nabasa jilikog mo. Sige, go. Go, may salat ka nga ro.
Wah, ko nang head mo. Wah! TikTok na ako na. Ano naman yung mamapitaw? Ang mga kasi sila kakmong niya. Kas ka nakasikas dyan. Badir, Kasikas dyan. ba't yung madagdalo yung tama? Ako ang mutek dan luyon ti bagay. Agore ka. Sana ko sana. Kasyay! Sana. Ay kasjay. Wow! Tamo kami kasila. Ito talaga! Sino ka? Kita, pang-ambulansya. Baka nakatutok gimugin ko tiri talaga. Siya tinugtugan niya. Kundulin sa ano, baga ka talaga. Sige, ikaw. Kita kayo ako. At siguro basol mo niya, sumabutang ka tirid blow. Madaan nagbayad, tinarayak. Sige. Tinawara 150. Oh! Sige na! Pati ka yung matugtog mo! Papabitas tayong ibagbagi. Mapapabagi. Tay tarong kapag gusto mi. Basta tarong al-al-rusin. Nagrawag ka mo. Anyaman di klase na. Isang mulko. Ay. Pwede tarong isa sa maul. Isang mulko. Kapay mo. Peksa sa mall ka siya. Isang mulko ng tupay na eh. Ayun ako kulay rin. Peksa sa mall mo. Nagpintas. Nagpintas ka. Wow, iba pa mantas. Pwede kayo nga baklaw matado kayo. Uran kayo gananap. Kastoy na ita. Hanggat may lalaking namamakla, may baklang napipisa. Kurada. Well, hanggat may baklang dumadaan, may tumatawag na 150. Lain niya. Mo biday, siya biday nakutungak tatang, nakutkutungak pa iday. Well, at ka namin nakutong talaga dito. Basta tugtungak tinatay ni bagatang bakla. So, ineba ni kagawan. Hindi bagat niya nga bakla. May kakangkal taramasan ko na ka. Namula Siya dumakal siya. Ay, siyempre, ado nga pumda ka. Nagkatakaw nga eh. Ay, nariga ta, nawan ang kayang prati dubli-duble, makubit na ka. Upos mga. Upos nga. Ang dato'y kas na salamagi dato'y. Naglaing. Kalanga ka. Nagatumad na ita. Tawang kargana. At ay siya, dumakal. Eh, siyempre, Nagkatakaw. Ang kwarta na tayo ng timon, so nga. Ay. Idibra lang at tagta-35 tataibo na. Wow! Kung ba ito ba si na? Dati ukay. 35 lang ang buta. Alam nga mag-ukayak mo, di pa yung gumatal mo, ti susok mo. Ano ka lamlamaw? Ang kung alam lamawaw. Ang bagong show. Sige, mag-ukay ka mo. Nagpupukay ka. Wala na mag-ukay nga taraw. Kanamang umanay. Na. Kapante. At mampanti ka, Jerry ka? Oo, pante. At ang kayo dadakol til. Lakot mo, kung nakata na Pante. Pante na eh. Kailan tama? Oh, jiba. Ay, nakapanting. Garam Baliktad magaya. kalkalpas na siguro dataw. That time. Niya. Kalkalpas ko nagdigos. Sige, tuloy Dagi ka. mo, dagi man. Kalau niya kakaraw, anak kang bintasan mo. Masikugkan sama. Titaro, kenda abitamin, nagimas, amin nga bukbuk. Uray ka man. Bukbukan, wala mamatay. Kaya, Nagimas, duwa nga bukbukal na. Kuray ka, Jerry ka. Duwa nga bukal ko ng kabukbukal at ang nagadumot Ay, ko na. tititaraw. Ang kinakaramana, naggimas ka. Apay manuti, bukal Uray may titaraw. katlay, ti bukal-bukal, ti balak, ti mata. Manugarot ti bukal titaraw. Duwa. Adagaduwan ng tayo. Ay, damagam nantay. Damagam. Apay suante nga duwa, ti bukal na ti taro. Ang kagsakaran tayo, ubing pa'y pagsaksakarang. Sige lang. Sige. Duwa ka nung ako. Ay, seedless. Ay, haan. Nyangay. Kung may isa lang at tarong gamin, ito sisid-sidaot. Kung may isa malagbyabiyag. Batin, jiduwa nga itlog. So nga duwa nga bukal na. Amo, torta dahil ta. Tuturtaan talaga, nahilig at titorta. Kung ano tarong nga duduwa nga nakakita ngay. Sa bagay, damo na kang pwede nga kanlo mo tinitip ka na. Ano ito talong? Rating na di may sabes. Ada mag-ang Bluetooth. Ada Bluetooth. Ada mag-ang Bluetooth. Titaro, puno ang mga pa-sexy. Ay, Kasobrang titaro. Inis, ikotin, kapir-pirme. Pati nakinis ako. Basta taro,
nasustansya. Dahil tarong manansig, di lang ada. Tarong itibigan, tarong itialam, tarong tirabi ay nagibas na biya. Tarong matungod, tarong ipagpapod, tarong makanayon ay nakakauma. Naging sinalong, naging sinalong, murang tarong makikanayo. Tarong makinuga, tarong makinakbel, tali pa sa talaga. Hey, ikaw! Nakuyang dyan. Nakuyang Jason lang. Usman sa laklis game. Pulpak ati foundation. Kas dyan. Ano din ang mamaw. Kapag tayo baga mga nangisip ka nga nangisip. Nangisip. Kana yun agre-series. Brownies ko naman. Ay, ang brownies ato. Nangamong-ngarong niya may baga nga nangisip. Apay niya kulay kang kanong na tinapay nga brownies. Ha? Kulay black aja di ba? Jangan. Dirty brown. Dirty brown nga lang Dirty brown. Ay nakabubutang mga mga Agapay al-alunit na. Kan sa maghugas. Naghugas ha? Now, 3 times a day with Made. Jangan. Hugas lang itibbaga, mawan sabon-sabon. Nangisip window, orang mayak ka. Nangitibigan, nangitiana, nangitinabi, nangitibasadya. Nangitipadod, nangitipadod, nangmagayon, nangitamakumma. Nagibasinaga, tarong. Bukas sama tararami ito, tarong. Naging si tarong, muray mo wala. Kunong-una mo madyaga alaga. Tarong. Asya. Ay, wala isubot. Wala na, alun-unang gamit na mic. Ay, alun-una ka. Naglain ka nga talaga. Ibagada nga, naglain ka nga talaga, Jericho. Mamati ako. Apay ko na. Bayan. Nagbasit na akong mo, ninaangot mo ti atong ditaw Ay na. Ipamilya may siya lang ti pinakanatangos. Tatangal. Nagkakatawa na yun Ang tagal na karayan tayo. Tapos ka taong agong mo. Tapak mo tagong mang. Nagtangos na ito. Nagkakot nangyari. Ay, nagtatangos sige kakabsat ko. Nung siya ti pinakanatangos. Kapay garaw. Datiin yung nagabusik. Nagabusik nga. Baka sige. Nakit dalot natin. Dapat balak ko na mo ta. Bal. Mixed breed kami. Ay, mixed breed. May isang kabsat ko, Dalmatian. Panay kaya aso ko. Napuuran sa ka na. Sumapukol. Napuuran. Napuuran lang. Sa ka na, diramay na nakapakyo. Alpaisaw! Sige, hindi. I-upload ka natin. Tila-tila lang lawatan. Sige daw. Nagimas ka na. Nagimas si Daro. Ako ito nagtatong. Ako maala. Ikayang mo. Nagimas si Daro! Oy, maday. Masano nga? Nagalas. Silang ka. Silang. Nagimas si Daro. Nagimas si Daro. Nagimas si Daro. Nagimas si Daro. Uray tarong kinulato. Tarong nga tinurta, tarong nga pinak, nagimas sa kalat. Nagadong isyon showroom mo. Isang nas niya din. Ay, nasadya yun.
tarong. Naging masitaro. Naging masitaro. Siyak mau. Naging tarong. Naging masitaro. Naging masitaro. Silang, kung gandang pa kami. Sige. Naging tarong. Naging tarong. Wala natin ba? Tugkol ka mga tugkol, madamdaman. Apurado, ada pa panam. Tututulan na lang. Ay, kasi nga talaga. Ang mapapaon, tataswito na data. Sure. Agaw. Naging masitarong, naging masitarong. Walay, nagtangko mo tawulo. Silang payagal. Nagsilang ka, bes. Naging masitarong, di ba siya? Naging tarong. Naging masitarong. Nagamit ka. Awang ba? Nagambot ka garawd. Awang ba? Ay, asa Sorry. dito, ibangin awan sa. Sorry. Pwede ba? Agaw. Naging masitarong, naging masitarong. Aba-abali mo gamit ito, no? Pinatawag ko kayong lahat. Huray ka